of anything. I am a champion. I always finish strong and I never give up. Isa pa yun. Good morning! Are you excited? Yes! Ay, parang hindi. Are you excited? Yes! Correct. Ayan. So, ngayong umaga po, mga ka-Yesland, diba? Paparangalan natin ang lahat ng mga nakabenta. Sino yung mga nakabenta dito? Ng January, right? Yes, Month yes. of January. Sunod-sunod po ang benta natin. Every day, not only one, but more than 2 sales, no? Every day meron tayong benta. So, today, we will acknowledge yung inyong kasipagan. Okay? Handa na po ba ang lahat? Tips guys, dalawa lang talaga yung pwedeng mangyari sa atin. Makakabenta ka or makakabenta ka. Yes! Yun eh. Kaya, believe lang, have faith, at ganahan kang gumising sa umaga, Ayun, blessing na napunta ako sa Yesland. Ang saya-saya ko na answered prayer ko rin na makita yung talagang doon ka tatagal. Kasi, Nabenta ko po sa Vista Rosa. Vista Rosa po, tsaka sa HSDC po, sa Batangas. Yun. Congratulations ulit, Ate Judy. Next naman. Nagulat lang ako, tumawag sa akin. Tawag lang sa akin kasi dati ako nilalagay ko yung number ko sa mga post ko lang sa page ko. So tumawag sa akin, sabi niya kung pwede daw agad mag-briefing. Ang tips ko po, syempre, pinagpe-pray natin ang client, ang sales. So, dapat continuous ang prayer sa mga naging client natin. Kasi kung hindi nila matatapos yung pinuha nila, hindi masaya. Diba? So, kailangan i-bless lagi sila ni Lord na matapos yung pinuha nila para lahat tayo happy. Walang magiging problema. Ayun, huwag mong ikukumpara yung sarili mo sa iba. Lahat tayo, may kanya-kanya tayong makayahan. Meron tayong kanya-kanyang talino na makipag-usap sa kapwa natin. Ikumpara mo yung sarili mo sa sarili mo para yung fear mo matabunan. Kunyari, mahina ka sa pakipag-usap. Pero pag nakipag-kompetensya ka sa sarili mo, matatalo mo yun eh. So, mawawala yung fears mo. Then, hindi man natin alam kung kailan tayo magkaka-sales para sa mga wala pa pong sales, no? Pero isa lang po ang tiyak natin. I-bless at i-bless tayo ni Lord na magkabenta. Yes! Kasi alam niya yung effort natin, alam niya yung desire ng heart natin. So, si Lord is a good God. Ilagi niya kinakrown ng effort ng bawat isa. So, glory to God and thank you po sa lahat. Both of them na-hit ang mataas na 10 million and above na sales, group sales. Palamakan naman natin yun. Mahirap yun guys, mahirap. At dahil doon, meron din silang mga rewards of cash rewards. Certificate of Achievement is hereby awarded to blank. Congratulations for being the top sales manager for the month of January with 11.8 group sales. Yes, Land Realty would like to thank you for leading your whole team to excellence. Granted this day, 10th of February 2018. I want to call on my friend, my Lodi ngayon, top sales manager, Ate Fe Lopez. Congrats,
would like to thank you, dear broker, for leading your team to excellence. Granted today, Feb 10, 2018. Our top broker again, Broker Richard Idol Bautista. Sobra kasi. So, hindi ko alam kung mag-agree yung ibang broker, pero pag dadating tayo dyan, we want to reward the efforts of the leader. So again, lahat ng mga sales, nag-aasam na sales manager, if buong team mo nakahit ng 10 million, buong team naman yun eh, tulungan kayo, 10,000 cash. Okay, so congratulations Ate Fe sa iyong cash award. Que ondas muchacho arriba las manos, caballo moreno penetra tu barrio, te enseño rolas de rock back frente, bless again, esto pa la gente, chanclazo deep like fregadazo, still got the coke and rum and flex the brazos, then I hit you from a different angle, big sweet cheap shot, good straight cut, twin. Yun yung priorities natin. Baka hindi nyo maintindihan kung bakit, pero sa tagal ko pong nagbe-business at sa sales, it's proven. If you put him first, all the blessings will be there. Hahabulin ka. The blessings will be like yung gano'n. Yung kahit saan ka pumunta, habulin ka. Heat-seeking missile yon. Heat-seeking missile yung blessing na kahit saan ka, basta inuna mo siya, dahabulin ka ng blessing. Gusto mo ba yon?